Ayan, good morning. Ito muli si Doña Sally na bumabati sa inyo ng magandang buhay at patuloy ang pagpapala ng Diyos ay sa mga ating lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng Pampano. Ito po kasi ang aming paboritong pagkain at simple lang po kung paano magluto at magsigang ng Pampano. Peace sour. Ang ating po ingredient ay 2 piraso na Pampano. Ayan po ang ating Pampano. 2 piraso. Meron po tayong onion, 2 onion po ito at 4 kamatis at 1 teaspoon ng salt. Meron tayong ginger, 2 green chili at may puso ng saging at 5 cups of water. Bakit po madilaw na to at napakuluan ko na siya? May isa pong Knorr cubes yan para po mas tagdagan ng lasa. Ang ating pong pang-asim ay Knorr Sampalok original. Ayan. Nag-plug pa tayo ng Knorr Sampalok. Yan po. Simple lang po. Ilalagay po natin ang ating ayan. Ngayon po ay nilagay na natin ang water. At lagi ko po sinusunod ay lalagay ko na po yung salt. Ayan. Pagkalagay ko po ng salt, lalagay ko na po yung sibuyas. Mas masarap po kasi ay na lagyan natin ng mga ingredient, ang ginger, ang onion, at yung kamatis po nito ay frozen po kasi yan, kaya hindi ko na hiniwa kung sana po siyang malalamog. Lalagay ko na rin po ang gulay. Ganyan po ako magluto, pero nasubukan ko na po kasi ang ganitong style at mag-enjoy naman ako. Masarap po, hinahayaan ko po muna silang kumulo at pagkatapos ay pag malambot na po ang mga ingredient na to, tsaka ko po ilalagay yung peas para hindi po malutong masyado yung peas, hindi siya maduro, kaya para yung lasa din po ng gulay ay magkasama-sama yung katas po ng onion at ng ating ginger at yung ating chili. At nilalagay ko na rin po agad ng paasim dyan para manuot po ang lasa niya sa loob. At tinakpan ko po at for 10 minutes pag nagkulo na po siya, saka ko po ilalagay yung peas. Nalagay ko na rin po yung Knorr. Hindi ko po masyado inubos yung Knorr. Nagtira po ako ng 1 teaspoon. Kasi po ito ay 5 cups ng water at 2 buong Pampano para po masarap at maging malasa. At ngayon, ito na ang ating sinigang na Pampano at luto na siya. Kaya, kain tayo ng masarap, masustansya na Pampano. Napakasarap po ng Pampano. Hindi siya lasang fish. Hindi siya malamsa. At talagang mag-i-enjoy tayo kumain ng Pampano. Simple lang po ang paggawa ng Pampano, di po ba? Kaya sige po, God bless you. And mabuhay tayong lahat. Ayan. Ngayon, naluto na natin ang ating Pampano. Kaya ngayon, ano gagawin natin sa Pampano na to? Siyempre, kakainin natin. Kaya titikman natin kung paano, kung gaano kasarap ang ating Pampano. At ngayon ay kakainin natin at titikman natin ang lasa ng ating masarap na Pampano. Ito na po siya, ang ating Pampano. Alam niyo po ba na ang paborito ko sa Pampano ay yung mata niya? Hindi ko alam bakit gustong-gusto ko yung mata niya. Pag naalala ko tuloy ang mata ng fish, naalala ko lagi yung aking pamangkin na si Bray. Mahilig siya sa mata ng fish. At ngayon, alam niyo naman po, pag bumabata na, kailangan ng mga pagkain, mga wala ng mga mantika. Kaya ngayon, masunurin. Araw-araw, Pampano ang ulam fish. At titikman natin ang kanyang lasa, kung tamang-tama ang lasa. Para pag ginawa ninyo, okay na okay na. Yun ang mata ng Pampano.
Masarap po at nanunuot lang ang lasa ng asim at saka ng kanyang alat. Hindi masyadong maalat kasi ayaw ni sweeter ng... Ang sarap talaga ng matanampis. At ang sabaw, masarap, kaya mong inumin, kaya mong... Kasi ibang lasa, pagka ganun, masabong asin, masyadong maalat, ito, tama-tama lang. Kaya pag ginawa ninyo, mararanasan ninyo na, aba, totoo pala sinasabi ni Doyon Sali na masarap ang Pampano. At kayo na magluluto. At simple lang, for 15 minutes, meron ka ng Pampano. Alam niyo ba, pinakamasarap sa Pampano ay yung kanyang tiyan. Masarap at masustansya ang fish na to. Siyempre, ang asawa ko po, gusto niya pag kumakain ng fish, lagi may egg. Kundi kaysa na magluto ng sinigang na fish, pwede to sa sinigang na hito, sinigang na tilapia, sinigang na biya. Ito, meron din po akong biya. Kaya lang po, ito, prito. Para mas masarap po, pagka may sinigang, may prito rin po tayo. Ito lang po kasi mga fish na ito gusto ko at saka gusto kong fish na kinakain. Lahat lang nahuli ko lang. Kaso, hindi ko naman po nahuli ito sa dagat ito. Hindi ako nakahuli na ganyan kalaki sa dagat. Kaya, hindi na ho sa kalutungan. Kahit kain ako paniluto. Sarap. At syempre, pagka nanglagay tayo ng puso ng saging, at kinakain ko sa puso ng saging, yung ubod lang. At malambot po siya. At ang kagandahan, hindi po siya maitim pagka nilagay natin sa sinigang. Kaya simple lang po ang gumawa ng sinigang kasi pag paborito mo ang pagkain sinigang, kailangan matutunan mo kung paano kumain at magluto. Hindi pwede puro kain ka lang o puro utos, kailangan ikaw mismo. At syempre yung chili, green, hindi po ako mahilig sa masyadong maanghang, pero ito katamtama lang po ang anghang ng sili na to. Alam niyo naman ang mga ingredient ang ginawa natin, hindi po ba simple-simple. Dalawang piraso ng Pampano with onion, at with ginger, syempre may sampalok. Ayaw nyo ng Knorr sampalok, gusto nyo press na bunga ng sampalok, pwede rin po yun. Kung wala naman po kayong bunga ng sampalok, pwede rin po ang lemon, pwede rin po ang kalamansi. Nasubukan ko na po at talagang masarap din. Kung wala naman po sila lahat, pwede rin po ang citric acid at para din po siyang lemon. At kaya mararanasan natin ng magluto ng iba't ibang klaseng sinigang, iba't ibang klaseng paasim. Pwede rin po ang rosel. Marami po akong rosel. At minsan po, sinubukan namin ng gamitin yun. At pwede rin po. Kaya pagka may alam, may marami tayong maluluto. Kaya ang pagluluto ng Pampano ay simple-simple lang po. Ang kailangan lang ay alamin natin. Kaya salamat dito sa YouTube at maraming kaalaman na itinuturo at natututunan natin. Kaya yan po ang aking simpleng kaalaman na ibinahagi sa inyo kung paano magluto ng Pampano. Kasi po, mas masarap ang Pampano pagka sariwa at kabibili lang, lalo kung press galing sa huling ko. Dahil yan po ang aking hiling mag-fishing. At pagka po Pampano ulam namin, ang mga friends namin gusto rin ng Pampano. Minsan po ginagawa ko nito sa miso. Pero ito po, yung sinigang na ganito, simple-simple. Kita nyo yung sabaw, hindi nyo nakita. Ayan, ako lang ho kasi nagbibideo sa sarili ko. Ayan, kita nyo po yung sabaw niya. Ayan, parang naging yellowish kasi nga po dahil sa puso ng saging. Ayan po ang puso ng saging. Di po ba? At masarap. Kaya okay na. Na talagang sa ating mga niluluto ay talagang
pinaka-importante, tayo muna unang titikim at bago natin ipatikim sa iba. At ito pong recipe na to ay talagang magugustuhan ninyo. Promise. Sige po, ito po muli ang inyong kaibigan at kakampi sa lahat ng bagay na mabuti. Walang iba kundi si Doña Sally. Abad Concepcion, nagsasabi sa inyo na ang buhay, pagkasama si Lord, napakasaya at napakasarap mabuhay na mayroong kapayapaan, mayroong kagalakan. Alam niyo po, pag lagi tayo nagditiklan ng magandang bagay, mas gumaganda ang buhay. Kaya ang salita ng Diyos, yun ang maaasahan natin na tunay. Sabi nga niya sa Numbers 14:28, tao, buhay akong si Yahweh. Ano mang narinig ko na pinag-uusapan ninyo, yun ang gagawin ko. Kaya kahit sa pagkainan, ano mang ginagawa natin, nagluluto, ano man bagay na yan, isama natin si Lord dahil sa Kanya naman talaga nagmumula ang lahat ng bagay na mabuti. Pag siyang lagi natin iniisip, masaya ang buhay. May problema man, may sakit karamdaman, alam natin, sa pangalan ni Jesus, ang kagalingan ay dadaloy. Ang pagpapala ay nagmumula sa Kanya. Kaya walang imposible na ang buhay mo, paganda ng paganda, payaman ng payaman, palakas ng palakas, at matututo ka sa lahat ng bagay. Ang pagluluto ay isa sa bagay na napakagandang libangan. At ngayon, hindi lang basta luto. Ngayon, lahat kayo, lahat ng niluluto ko, susubukan ninyo, at pag nasubukan ninyo, pwede nyo rin ibahagi. Kaya, God bless you all. Muli, ito po uli ang Doña Sally Adventure na humihingi sa inyo na pabor na please like, comment, and subscribe. God bless you all and more blessing to all of us. See you soon sa panibagong mga video na i-upload ko. God bless you all.